Sa mga hindi nakapanood ng Hello Love Goodbye ito ang plot ng pelikula, mas maganda na alam niyo ang nyari bago mapanood ang sequel na Hello Love Again. Si Joy ay isang nursing graduate na nagtatrabaho bilang domestic helper sa Hong Kong. Layunin niyang makaipon ng sapat na pera upang makahanap ng mas magandang trabaho sa Canada sa pag-asang permanenteng lumipat doon kasama ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Gayunpaman, siya ay pinipigilan ng kanyang ama na si Celso, na gustong makasama muli ang kanyang nawalay na asawang si Lita, nakasal sa isang residente ng Hong Kong, si Wayne, na regular na binubugbog siya. Habang iligal na nagtatrabaho bilang bartout, natatanggap ni Joy ang atensyon ng resident bartender na si Ethan, na nag-alok sa kanya ng inumin at ibinalik ang kanyang mga dokumento sa trabaho pagkatapos niyang magtago mula sa mga kahinahinalang pulis. Noong una ay nilabanan ni Joy ang mga pag-uutos ni Ethan, ngunit pagkatapos natiisin ang isang awkward na pagbisita kay Lita, pinagalitan ng kanyang amo, at nakatagpo ang dating kasintahang si Ian at ang kanyang asawa. Pumayag si Joy na makipag one night stand kasama si Ethan sa isang motel. Nang magsisimula na sila, nagmamadaling lumabas si Joy at umiyak. Sa pagsunod kay Ethan, ipinaliwanag niya ang kanyang mga pagkabigo sa buhay habang si Ethan ay umamin sa pagiging isang babaero na hindi sigurado kung ano ang gagawin sa buhay. Ito ay humahantong sa isang kondisyonal na pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawa upang aliwin ang isa't isa sa natitirang apat na buwan bago lumipat si Joy sa Kanada. Tinulungan ni Ethan si Joy na makakuha ng lihim na trabaho bilang dishwasher sa bar. Matapos lumiban si Ethan ng ilang araw kasunod ng isang awkward na pagbisita ng kanyang nakababatang kapatid na si Edward, si Joy ay nasundan si Ethan sa lugar ng kanyang ama na si Mario. Pagkatapos ay isiniwalat ni Ethan na ang kanyang mga magulang ay mga residente ng Hong Kong na nagdala ng kanilang mga anak sa Hong Kong mula sa Pilipinas sa pag-asang makakuha sila ng paninirahan at mas magandang buhay. Nawalay si Ethan sa kanyang pamilya pagkatapos niyang lumipat sa Estados Unidos kasama ang kanyang Filipino girlfriend na si Tanya, na pagkatapos ay nakipaghiwalay sa kanya. Pagkatapos ay ipinatapon siya pabalik sa Hong Kong at na blacklist dahil sa overstaying na humantong kay Edward na naiwan na mag-isa para alagaan si Mario na nanghina dahil sa isang stroke eh, na nagkikimkim ng sama ng loob kay Ethan. Nagsiselo si Joy nang bumisita si Tanya sa Hong Kong at nakipagkita kay Ethan Ngunit tiniyak ng huli si Joy na napagtanto na naging romantiko ang kanilang relasyon. Ibinunyag ni Ethan ang kanyang mga planong mag-set up ng sarili niyang bar para tubusin ang sarili sa kanyang pamilya at suportahan si Joy sa parehong oras. Samantala, si Joy, na sa wakas ay nakumpirma na ang kanyang pag-alis papuntang Kanada, ay humarap kay Lita, na muling binugbog ni Wayne. Inamin ni Lita na hindi na niya mahal si Celso, na kinainisan niya dahil sa unang pagkakataon ay pumayag siyang pakasalan si Lita, na isa ring domestic helper, kay Wayne. Ang kanyang amo sa pag-asang maging residente siya ng Hong Kong at mayangat ang pamilya mula sa kahirapan sa kung ano ang orihinal na binalap na maging isang sham wedding. Nang marinig ito mula kay Joy, tinanggal ni Celso ang anumang pag-asa ng muling pagsasama-sama ng pamilya na naging sanhi ng pagkagulo ng mga plano ni Joy. Tinanong ni Ethan si Joy kung maaari siyang magpanggap na isang mamumuhunan sa kanyang paparating na bar, na nangangahulugan na kailangang talikuran ni Joy ang kanyang pag-alis papuntang Kanada. Ito ay humantong sa isang pagtatalo kung saan ipinahayag ni Ethan na gusto niyang bugulin ang kanyang hinaharap kasama si Joy na nagpumilit na pumunta sa Kanada. Gayunpaman, nagpaubaya si Ethan ng ipaalala sa kanya ni Joy na ang kanilang relasyon ay nakatali sa mga kondisyon na itinakda nila noon at pinarusahan siya dahil sa hindi niya pagpayag na ituloy ang kanyang mga pangarap. Kalaunan ay nakipagkasundo si Ethan sa kanyang pamilya at nakumbinsi si Joy na gugulin ang kanyang mga huling araw sa Hong Kong upang masiyahan sa pagsasama ng isa't isa bilang mga turista. Isang araw pinapunta si Joy ni Ethan, tumakbo pataas hanggang sa rooftop, at nakita ni Joy doon si Ethan, hinawakan ni Ethan ang kamay ni Joy at sabay sila tumakbo, at at inalalayan ito ni Ethan tumalon sa roof kung saan may nakahandang table. Kumuha ng sign pen si Ethan at binigay ito kay Joy, ito daw ay sign bilang unag customer ni Ethan sa kanilang bar, doon na isinulat ni Joy ang Joy is here. Nang sa wakas ay ipinapahayag ng magmagkasintahan ang kanilang pagmamahal sa isa't isa, nangako si Ethan na magkikita silang muli, habang nangako naman si Joy na bibisitahin ang kanyang bar, na pansamantalang pinamagat ang Ethan's Joy, sa hinaharap. Ang pelikula ay nagtatapos sa airport kung saan tuloy na si Joy sa kanyang pagpunta sa Kanada.